Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Biyernes na mga kababayan, isang magandang umaga po at happy Friday sa ating lahat. Gaya ng nabanggit ng ating pinakaunang nag-comment sa ating programa, si Angelo Redaha, ay Payday Friday. Ayan, mas magana, mas exciting. Welcome ho sa ating programang Newsstream. Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Kabalan, live hong napapanood itong ating programa sa ating social media platforms, Facebook at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Ganyan din ho sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Siyempre, live na live din tayo sa telebisyon, Luzon, Visayas at Mindanao. Yes, via Signal Channel 115. At Air Cable Converge Channel 71. Skip the scroll and stream at 36 News Stream. Napapanood din tayo sa 37 cable partners ng CLTV 36 dito po sa Central Luzon. At syempre sa Free TV Channel 36 dito sa Calakhang, Pampanga. Natutok sa ating programa ang ating kaibigan, Kuyang Felix Barrios. Kumusta? Ayan, may jingle pa si Kuya Justin, sabi niya. Siyempre, Kuyang Felix, para napapadance-dance tayo, di ba? Oo, yun yung ating inspired yan by the Kapampangan na rap group. Meron akong na-interview, abangan ninyo. Para ho ngayong Arts Month, February, ayan, maglalabas tayo ng mga series of stories tungkol ho sa mga artist dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Kung meron kayong gustong ibahaging kwento rin, abay, keep in touch tayo para magawa natin ng kwento. Yung inyong sining at yung advokasya para sa sining at kultura. At TV36 Newsstream, kasama si Justin Dizon, ito makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama. Marami-rami tayong balitang pag-uusapan ngayong araw ng Biyernes. Inaasahan po ang pagbisita. Oo, ito mga kabalan, tumutok lamang kayo. I-follow nyo itong CLTV 36 news page. Tiyakin na naka-like and follow din kayo dito sa ating page para pag nag-live si Paulo G. Santos na nandyan ho sa Mexico, Pampanga sa kasalukuyan ay makikita ninyo ano yung latest at mamayang tanghali alas 12 ay nakatakda pong bisitahin ng kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH itong ating kabalan Kabalan Vince Dizon, itong proyekto dyan ho sa may Kandating, Arayat, Pampanga, itong flood control project na kamakailan lamang nung Biyernes last week habang si Sec Vince ay nag-ikot din sa ilang bahagi po ng ating lalawigan ay gumuho ng halos 1.5 meters hanggang 2 metro yung ibinaba nung lupa na siya namang naging dahilan nung pagkakasira ng hindi bababa po sa 16 na tahanan. So, antabi lang ho tayo mga kabalan dahil mamayang 12 noon expected ho si Secretary Vince Dizon at iba pang mga opisyales na dumating dyan sa may barangay Kandating upang silipin yung flood control project. Sige, tuloy-tuloy muna tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito, sitwasyon muna ng trapiko sa ilang mga kakalsadahan. Siyempre, araw ho ng Biyernes, maraming mag-uuwian mula Metro Manila. Kaya naman, narito po ang traffic update real-time mula po sa NLEX Corporation. Para ho sa lahat ng mga babiyahe ngayong araw ng Biyernes, uuwi ng Central Luzon. Abay, habang maaga.
makialam matuto at magdesisyon, tama magdesisyon. Habang maranon. Habang maaga pa, abay, samantalahin nyo na dahil wala pang pila dito ho sa may area ng Balintawak Toll Plaza, yung mga pauwi ng Central Luzon northbound. Wala halos sasakyan pa sa mga oras na ito, maaga-aga pa. Pero yung mga papunta naman ng Maynila, abay, dyan pa lamang sa may Mapulang Lupa, Valenzuela, kung kayo po ay nanggagaling ng Bulacan, ay mararanasan nyo na yung pagkapal ng volume ng mga sasakyan. And then if you are coming from Central Luzon, approaching itong Skyway entry point sa Balintawak, abay, may traffic na dyan. Mabigat-bigat na yung daloy ng trapiko. Mabagal-bagal na yung daloy ng trapiko dyan sa area na yan ay yung papasok ng Skyway Balintawak. So may Kawayan Interchange naman tayo dito sa lalawigan ng Bulacan. Magkabilang linya ng NLEX portion ay maluwag pa sa mga oras na ito. Sa Bukawi Toll Plaza, wala masyadong aberya at wala masyadong nakikita ang dami ng sasakyan dito sa mga northbound, yung patungo ng norte, patungong Pampanga, Tarlac, iba pang bahagi ng North and Central Luzon. Pero dun sa may Toll Plaza going Metro Manila, ayan, medyo maraming sasakyan but hindi naman ganun kahaba yung pila. Dun sa cash lane, may mga nasa 8 to 10 vehicle queue. Batay na rin dito sa video ipinakikita ng NLEX. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Samantala, dumako naman tayo dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga na bahagi po ng North Luzon Expressway. Sa mga oras na ito, ayan, nakikita natin maluwag na maluwag pa yung sitwasyon magkabilang linya. At kung kayo yung mag-exit ng San Fernando, eto ho yung aasahan naman ninyong sitwasyon ng mga kalsada sa iba't ibang bahagi po ng City of San Fernando, Pampanga ngayong araw ng Biyernes, January 30, 2026. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Magdesisyon ng tama, ika nga, sabi ni Kuyang Justin. Kaya ako binibigay itong update ng traffic sa inyo para makapagdesisyon kayo kung saan kayo dadaan. Skip the scroll and stream. Parang kagaya ko, di ba? Kasama si Justin, di sa neto makibalita. Eto na, bibigyan ko kayo ng tip, di ba? Dito ako sa may Angeles boundary, ayan, ng San Nicolas, San Fernando, Barangay Santo Domingo at Barangay Telabastagan ng San Fernando, So, kaya pong boundary Angeles and San Fernando, tukod na yung traffic. Asahan yung mabigat na daloy na trapiko dyan sa may Telabastagan if you are heading Angeles towards Angeles City, dyan sa may northbound section. Diyan yung paghuhukay ng kalsada, may pipe laying na ginagawa dyan. So, merong mga reblocking. Kaya naman ganoon na lamang kabigat ang daloy ng trapiko dyan sa portion ng Telabastagan going to Angeles City. At the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Samantala, dito naman sa may Panings, hindi pa naman ganon kahaba na umabot dun sa level ng Panings. Oo. Maayos naman yung daloy ng trapiko dito sa section ng Panings. Ganyan din sa may section ng Holy Angel Village, MacArthur Highway, and sa Malboro. Ayan, naglagay na sila ng camera. Kabalan, paalala sa mga motorista, ingat-ingat, lalo na paggabi. Magbanabanayad kayo. Magbanabanayad ko po, Patsebengi. Yung section na yan sa Telabastagan, nabanggit na rin ng Siposco, takaw aksidente yan. Dahil may taglay na kadiliman itong section ng kalsada.
At inaasahan na yun na nga, may mga proyekto para higit na paliwanagin. Sige ho, silipin natin yung ibang portion naman ng syudad ng San Fernando, Pampanga ngayong alas 10:14 ng araw ng Biyernes, January 30, 2026. Dito ho sa may portion ng Sindalan. Katotohanan, balitang Abay, maluwag pa yung daloy ng trapiko dyan sa section na yan. Marami-raming sasakyan, syempre. Nagkakaipon-ipon yan dyan sa may traffic light portion. But light traffic sa mga oras na ito. skip the scrolling stream at every 36 news stream. Dito naman ho sa may area ng Del Rosario ay maluwag din ang sitwasyon ng trapiko. Maluwag din ang daloy ng trapiko. Antayan lang, konting bigayan lang. Oo, medyo matagal-tagal yung traffic light. Pero sundin ho natin. 36 news stream kasama si Justin. Design ito na itong makibalitang Tapos ito mga kabalan dyan sa may sakop maimpis, light traffic din sa mga oras na ito magkabilang linya. And dito naman sa may St. Jude ay ganun din. Makapal-kapal yung volume ng mga sasakyan na gagaling dyan sa may section ng Lazatin Boulevard. Marami-rami. But light traffic dyan ho sa may Dolores, maluwag din ang sitwasyon sa Makabakle portion ng Dolores. Same scenario dyan sa may downtown. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Gisa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Gisa neto makibalita. Rekta tayo sa may lalawigan ng Bataan. Makibalita rin tayo sa sitwasyon ng mga kalsada dito ho sa kanlurang bahagi ng ating rehiyon. Para sa mga mag-uuwian ng Bataan at ng Zambales ngayong Biyernes. 36 news stream kasama si Justin. Design ito na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Maluwag pa ang sitwasyon dito ho sa may southbound portion ng Hermosa SC Tex. Dyan sa may lalawigan ho ng Bataan. And dito rin sa may Coolies Crossing, medyo merong parada ongoing. Kaya nakikita natin may parada mukhang may okasyon Kaya antabay lamang ho yung mga residente, dahan-dahan lang. O merong hindi natin alam kung ano to, pero may mga naglalakad. Pwede ring libig, di ba? Isipin ko parada, pero mukhang may may aktibidad. Yung mga kababayan natin diyan, ayan base na rin sa kuha sa camera ay nasa kalsada ho diyan sa may Coolies Crossing diyan sa Bataan. Kaya pakialalay lamang, dahan-dahan lamang yung pagmamaneho, rotary dyan sa may Balanga, light traffic. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Abukay ay maluwag na maluwag din ang sitwasyon sa oras na ito. Paalala, Balitang makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon. mahigpit pong ipinatutupad itong mga speed limit dyan sa Bataan dahil nga nakakatukso talaga ang luwag-luwag ng kalsada. Pero ito, pag ikay natukso, huwag ka nang magpapatuksong mag-overspeed dahil yan ang ikangay magdadala sa'yo sa panganib. Tapos pwede ka bang mandamay ng iba? Kaya yung kaligtasan sa kalsada ay isang responsibilidad ng lahat ng gumagamit ng kalsada. Yung mga motorsiklo hanggang 60 lamang ang pwedeng takbo, 50 yung mga truck at van na naglalakihan. Yung mga pribadong sasakyan, pwede kayo 80. Kung ikay naman namamasada, 70 lamang ang maximum, kaibigan. Sa puntong ito mga kabalen, makibalita muna tayo. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Gisa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin. Gisa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Ito, makibalita muna tayo sa ating mga kaibigan mula sa DOST Pag-asa, kaugnay ng magiging taya ng ating panahon.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Muling nakakaapekto ang shear line sa silangang bahagi ng Mindanao at nagdudulot nga po ito sa kasalukuyan ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Caraga Region at inaasahang magdudulot pa ng mga pagulan sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao sa mga susunod na oras. Samantala, apektado pa rin tayo ng Northeast Monsoon o amihan at umiiral pa rin ito sa buong Luzon at malaking bahagi ng Visayas. At ngayon nagdudulot pa rin ng maulap na papawirin at mahihinang pagulan sa silangang bahagi ng Luzon at ng Northern at Central Luzon. At maliban po sa mga mahihinang pag-ulan na yan ay ang patuloy na malamig na panahon na nararanasan po natin. So asahan din po natin sa mga susunod na oras, patuloy pa rin tayong makakaranas ng may kalamigang panahon, lalong-lalo na po sa umaga, sa madaling araw hanggang umaga at sa gabi, dahil patuloy pa rin ang pag-prevail ng amihan o Northeast Monsoon sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa ngayon ay wala tayong bagyo na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. At least in the next 2 to 3 days, wala rin tayong inaasahan, pero patuloy po tayong magkatabay sa updates ng pag-asa sakaling magkaroon ho ng significant changes. Sa pagtayo ng ating panahon para sa araw na ito, magiging maulap pa rin ang papawirin at may tsansa pa rin ng mahihinang pagbuhos ng ulan. Any time of the day, dito po sa Cagayan Valley Region at sa Aurora Province, maging sa mga lalawigan ng Apayao, Mountain Province, Ifugao, at maging dito po sa Apayao, Kalinga, Mountain Province at maging sa Ifugao. Samantala dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa lamang ng mga pulupulong mahihinang pagbuhos ng ulan. Samantala sa pagtaya ng ating temperatura dito sa Metro Manila from 21 to 29 degrees Celsius, sa Baguio ay malamig pa rin ho from 13 to 21 degrees Celsius ang inaasahan natin for today, 20 to 21 degrees Celsius naman sa Laoag City, 21 to 28 degrees Celsius po sa Tuguegarao City, habang dito sa Tagaytay ay 20 to 27 degrees Celsius, sa Legazpi ay 24 to 30 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Samantala, dito po sa Eastern Visayas, sa Leyte, Southern Leyte, maging sa Caraga Region at sa Davao Oriental, asahan natin ang maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga pag-ulan. Kasama na dyan yung mga pagkidlat at pagkulog dahil sa epekto ng shear line. So yung shear line, yan ay yung boundary ho ng hangin na amihan o boundary ng northeast na hangin at yung easterly po natin na hangin. Yung boundary ho na yan ay nagke-create usually o nagge-generate ng mga kaulapan at mga thunderstorms, series of thunderstorms. Kaya't yung mga lugar na naaapektuhan ng shear line ay usually po nakakaranas talaga ng mga pag-ulan. Sa natitirang bahagi naman ng Visayas, isolated na mahihinang mga pag-ulan naman ang pwedeng maranasan dahil din sa amihan, habang sa natitirang bahagi ng Mindanao ay may posibilidad ho ng mga localized thunderstorms. Sa pagtayo ng ating temperatura sa Tacloban, 24 to 29 degrees Celsius. Gayon din sa Cebu City at 24 to 30 naman sa Iloilo. 25 to 31 sa Puerto Princesa, sa Kalayaan Islands ay 25 to 29 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay 23 to 30 degrees Celsius. Sa Zamboanga ay 24 to 34 degrees Celsius. Habang sa Davao City ay 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa kasalukuyan, wala po tayong gale warning na nakataas ngayon sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. At ang sunrise po natin is 6:25 in the morning. Sunset naman natin later is 5:54 in the afternoon. Bagamat wala po tayong gale warning, ay patuloy pa rin nating pinag-iingat ang ating mga kababayan, especially yung mga gumagamit ho ng maliliit na sasakyang pandagat dito po sa hilaga at silangang bahagi ng bansa, lalo na't umiiral pa rin at prevailing pa rin ang amihan sa bansa. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz. Magandang umaga po. Maraming salamat, Lori de la Cruz Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. And ngayon naman, silipin muna natin, palitan.
ng piso kontra dolyar. Scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Nagsara pong palitan ng piso kontra dolyar nitong araw ng Huwebes, January 29 sa 58 pesos 94 centavos. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Samantala, Japanese yen is 38 centavos, pound is 81 pesos 25 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos 54 centavos, Saudi rial is 15 pesos 68 centavos, yung dirham 16 pesos 01 centavo, Euro 70 pesos 34 centavos, Korean won 04 centavos, at Chinese yuan 8 pesos 46 centavos. Tuloy-tuloy muna tayo sa mga balitang may paggagamitan. Ito, public service announcement para ho sa ating mga kababayan. Diyan ho sa bayan ng Lubao, Pampanga hanggang 6:30 ng gabi. Wala hong kuryente ngayong araw ng Biyernes. Yan lahat ng barangay. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Apektado rin ho yung sa Smuan, Pampanga, lahat ng barangay hanggang alas 6:30 ng gabi. Wala hong kuryente ngayong araw. Ganyan din sa Guagua, all barangays. At yung ilang bahagi naman ng Bacolor, lahat ho ng barangay maliban na lamang sa Maliwalu at Kalibutbut dahil AEC ho, yung kanilang power supplier. 6:30 PM hanggang 6:30 PM walang kuryente sa buong Bacolor maliban na lamang sa Maliwalu at Kalibutbut. And sa Santa Rita apektado rin hanggang 6:30 PM na brownout. Itong barangay San Vicente, San Jose, San Juan at San Isidro. San Basilio, Santa Monica, San Agustin at San Matias. Lahat po 'yon sa sa bayan ho ng Santa Rita, Pampanga. Wala hong kuryente hanggang alas 6:30 ng gabi ngayong araw ng Biyernes. And Barangay Bekuran, apektado rin ng nasabing scheduled power interruption. Ganyan din yung Gutad at ilang bahagi po ng Anon dyan sa may Florida Blanca, Pampanga. At yan ho yung mga latest na power supply interruption sa iba't ibang bahagi ng lalawigan Pampanga. Samantala, silipin naman natin kung mayroong relevant information kaugnay nitong water interruption. Eto mga kabalen, sakto. Mamaya hong alauna, Lubao din. Ay, rugo. Si Justin Dizon, neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Wala na kang kuryente, wala ka pandanom. Diyos ko, rugo. Parang hirap nun na. Okay, dyan ho sa may Lubao. Kawawa naman yung mga kababayan natin dyan sa may San Roque, Dao. Second, alauna hanggang alas 4:30 mamayang hapon, mawawala ng supply ng tubig din. Okay, so sa Angeles City naman, Metrogate Subdivision, Barangay Kapaya, mamayang alas 3 ng hapon hanggang alas 5 ay mawawalan din ng supply ng tubig. Tapos dyan sa may Mawakir Settlement Center First Gate, Mabalacat City, alas 9 ng gabi mamaya hanggang bukas alas 5 ng madaling araw, wala hong supply ng tubig. Yan ho yung mga latest water supply interruption naman sa ilang bahagi po ng lalawigan ng Pampanga. Totooanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa aking pagbabalik. Talakayin ho natin yung mga malalaking balita na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Biyernes. Huwag ho kayong bibitiw, magbabalik po ang news stream. Makalipas ho ang ilang mga paalala. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin. Neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama.
Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ng aking nabanggit kanina mga kabalin, narito na ho yung mga detalye ng mga balitang dapat niyong malaman ngayong araw ho ng Biyernes, January 30, 2026. Unahin muna natin, ito malapit sa sikmura ng marami sa ating mga kababayan, ito hong singil sa kuryente, di ba? Kayo ba'y nakatanggap na ng inyong bill? I'm sure, dahil ako check na. I-check muna ni Kuya Justin kung siya ba'y nakatanggap na ng bill. Baka naman hindi pala siya nagbayad pa. Ayan, okay na pala. Nakapagbayad na pala. Ayan, nag-text yung Ayan, meron. Okay, naalala ko lang Di ba? May mga paggalaw ho, may mga paggalaw sa presyo ng power distribution, ng kuryenteng binabayaran ng mga Kapampangan. Yung iba bumaba, yung iba tumaas. Makibalita ho tayo sa ating kasamang si Raymond Tasoy kaugnay nitong presyuhan ng kuryente sa iba't ibang bahagi po ng Pampanga, yung iba't ibang mga power distributor. Yan yung I'm talking about Pelco 1, 2, and 3 at yung Svelapco. Narito po ang ulat. Bumaba ang singil sa kuryente ng ilang electric cooperatives sa Pampanga ngayong Enero kumpara noong December 2025 batay sa kanilang latest power rate advisories. Sa Pampanga 1 Electric Cooperative o Pelco 1, nasa 8 pesos and 98 centavos per kilowatt hour na lamang ang singil ngayong January mula 9 pesos and 18 centavos noong December 2025. Para ito sa mga consumer na may humigit kumulang 200 kilowatt hour na konsumo. Ang Pelco 2 naman ay nagtala ng pagbaba mula 10 pesos and 62 centavos per kilowatt hour noong Desyembre patungo sa 10 pesos and 23 centavos ngayong Enero. Ang naturang rate ay base sa humigit kumulang 100 kilowatt hour na konsumo ng residential consumers. Sa Pelco 3, bumaba rin ang singil sa kuryente mula 10 pesos and 77 centavos per kilowatt hour noong nakaraang buwan patungo sa 10 pesos and 40 centavos kada kilowatt hour ngayong Enero. Samantala, tumaas naman ang singil sa kuryente ng San Fernando Electric Light and Power Company o Svelapco mula 11 pesos and 10 centavos per kilowatt hour noong December 2025. Umakyat ito sa 11 pesos and 36 centavos kada kilowatt hour ngayong Enero para sa residential consumers na kumukonsumo ng tinatayang 240 kilowatt hour. Paalala sa mga consumer,
mas mainam kung i-monitor ang inyong konsumo, magplano ng maayos, at maging responsable sa paggamit ng kuryente upang makatipid. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen ang latest kaugnay nitong presyuhan ng kuryente sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Pampanga. Pagkakatiwalaan, balitang Alam nyo ho ngayon, eto totoo ini, real talk. So ngayon tahimik tayo mga ganyan. Medyo so-so kasi malamig ang panahon. Hindi talaga nagsaspike yung ating mga electric bill dahil hindi ganun kalakas ang ating konsumo. Hindi ganun kalakas yung paggamit ng air conditioning unit, di ba? May mga nag-aircon pa ba pag madaling araw, ipagkalamig-lamig kayo, di ba? Parang ibang iba, ayaw na mag-aircon, di ba? So, electric fan, hindi ganun kalakas yung paggamit natin ng electric fan. At hindi rin doble yung pagod nila, di ba? Gamitin mo man yung air conditioning unit, hindi siya ganun ka-effort. Kasi hindi malamig, hindi mainit yung panahon rather. So, pagdating ho ng tag-init, yan ang isa sa mga kailangan din nating bantayan. Pero ito ho yung pagtitipid sa kuryente. Ito totoo naman, laging sinasabi rin syempre may mga kailangang ayusin. Alam naman natin, may mga epiralo, mas malalim na talakayan yan. Naging discussion na yan sa So to Speak. At antabayanan pala ninyo yung inaayos na podcast, So to Speak podcast, ang pagbabalik. Binibining Sonia P. Soto. Para naman mapalalim natin yung mga usapang ganyan, yung sa kuryente at iba pa. Pero anyway, eto, sinasabi ho ng mga eksperto sa mga etong disiplina sa paggamit ng kuryente, yung yung proper habits, di ba? Yung halimbawa, yung charger na hindi na ginagamit, pwede nang bunutin sa pagkakasaksak. Yung appliances na telebisyon na pinatay mo, pwede ring bunutin upang sa gayon ay hindi mag-generate o hindi makakonsumo na. Kasi may mga sinasabi sila na dapat talaga binubunot. And of course, pag nag-brown out, balik yung kuryente, delikado, nakakasira din ho yan ng mga kagamitan, di ba? Stream, kasama si Justin. Di sa neto makibalitang makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Samantala sa ibang balita, meron hong bagong grupo ng mga negosyante dito ho sa lalawigan ng Pampanga at pinamumunuan ho ito ni Ginoong Rene Romero. Layunin ng nasabing grupo o tinatawag na Pampanga Business Circle o PBC na tutukan yung pag-alalay, pag-antabay, mentorship, sa mga nakababatang negosyante, mga young entrepreneur at mga SMEs. Upang sa gayon ay mapalago yung negosyo dito sa ating komunidad. Ayon nga ho kay Ginoong Rene Romero nung ating siyang nakapanayam one-on-one ay sinasabi niya na kailangan yung mga negosyante maging involved dito sa mga kaganapan sa ating lipunan at magtulungan upang sa gayon higit na marami yung mabigyan ng oportunidad na una, lumago yung negosyo at pag may malagong negosyo ay merong trabaho para sa mas marami nating mga kababayan. So ito ho. Justin, di sa neto makibalitang makialam, matuto at magdesisyon, natama. Ay formal na hong inilunsad ang Pampanga Business Circle at nito pong Webes, January 29. Ito po ay isang fellowship, informal fellowship ng mga leader mula sa iba't ibang industriya na layong magsilbing plataforma para ho sa palitan ng mga ideya at inspirasyon, pagbabahagi ng best practices, gayon din ng mentorship. Ang isinusulong din ho ng grupo itong community building at pagsasanay ng mga umuusbong na leader sa iba't ibang sektor. Libre ho ang pagsali dito sa Pampanga Business Circle. At ito basahin natin. Inaasahan din po magiging aktibo rin sila sa pagbibigay ng saloobin sa mga usaping pambansa at lokal na may direktang epekto sa pagnenegosyo at pamayanan.
At sa kasalukuyan, binubuo po ang Pampanga Business Circle ng fellow director na si Chef Felix Asuncion. Ayan. Ating kaibigan, Chef Felix. Ayan. Kapwa ko asumtan. At ang iba pang fellows na sina Rene Romero, Makinik Dao, Chi Basco, Michelle Montemayor, at si Kuyang KG Magtoto. Yan. Pagbati ho sa Pampanga Business Circle para ho dito sa matagumpay na pagkakalungsad ng inyong organisasyon. At eto mga kabalen, ibang balita muna tayo. Sige, etong sinalakay na warehouse kahapon, I'm sure nabalitaan nyo na ito, pero banggitin ko na rin. Meron hong sinuyod the warehouse, etong CIDG, dyan ho sa Mexico, Barangay Panipuan, dahil sa di umano'y pagkakasangkot nito sa paggawa nitong mga tinatawag na illegal na yosi. Oo, illegal na sigarilyo mga kabalen. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Illegal yung paggawa nila ng sigarilyo. Okay, kaya naman kinumpirma ito ni Mexico Chief of Police, Lieutenant Colonel Julius Javier, at itong kanilang koordinasyon ay nagpapatuloy din sa iba't ibang ahensya para matiyak kung gaano kalawak itong operasyon. Initially, 6 hong Chinese national ang nahuli dyan sa pagsalakay nila sa nasabing warehouse sa Panipuan, Mexico, Pampanga, hindi San Fernando, Mexico, Pampanga. Okay? 6 na Chinese nationals at 64 na Pilipino ang dinala sa kanila hong kustodiya, subject for questioning, ika nga, para ho usisain. Natagpuan ho kasi sa pasilidad itong mga makinarya at mga kagamitan na ginagamit umano sa pagproseso ng mga sigarilyo, kabilang na rin yung mga equipment para ho sa production at packaging. Ayan. At eto ho mga kabalen, inaasahang maglalabas pa ng karagdagang detalye itong mga otoridad hinggil sa raid na ginawa dyan ho sa Barangay Panipuan, Mexico, Pampanga. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito naman mga kabalen, sa ibang balita, ganap na pong hepe ng Philippine National Police, si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. matapos ho siyang ma-promote sa ranggong 4-star. Nangyari ho yan nitong Miyerkules, January 28. Matatandaan hong nagsilbing acting PNP chief mula pa noong August 2025. Ito hong si Nartates matapos i-relieve sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si dating PNP chief General Nicolas Torre III na ngayon po ay of course chairman ng MMDA. Ang formal na pagkakatalaga po kay Nartates ay kasunod ng pag-aproba ng National Police Commission sa optional retirement ni Torre nitong January 19. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Ito naman mga kabalen, higit 20 hot air balloons ang inaasahang lilipad. Oo, mula ho dyan sa may New Clark City bilang bahagi po nitong tinatawag na Philippine International Hot Air Balloon Fiesta. Ito na ho yung 26th edition ng nasabing fiesta na gaganapin nga ngayong taon dyan ho sa may New Clark City. At mahigit 20 hot air balloons yung inaasahan na magpapasiklab dyan ho sa may iba't ibang bahagi ng New Clark City. Pwede sa stadium, di ba? Merong mga ganyang kaganapan. Kailan ba yan, Kuyang Justin? Ito, hinahanap ko yung eksaktong petsa. Ayan. Gaganapin ho ito mula February 13 hanggang Feb 15. Diyan ho sa may New Clark City, Capas, Tarlac. Bukod ho sa mga hot air balloon, abay, inaasahan din yung pagpapakitang gilas mga kabalen. Dito hong iba't ibang aerial acrobats, mga drone exhibition, at meron pang chopper demonstration mula ho sa Air Force, sa Coast Guard, at maging sa PNP. Magkano ang ticket? 750 pesos kada araw para ho sa lahat ng mga nakalinyang aktibidades. Kabalen, yan hong mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Antabayanan natin yung live report ni Paulo G. Santos dyan sa may Kandating, Arayat, Pampanga dahil inaasahan nga yung pagdating sa Kandating ni Secretary Vince Dizon mamaya pong alas 12 ng tanghali upang tiyakin, silipin yung kondisyon. Silipin yung kondisyon ito hong flood control project na gumuho. At 16 na bahay nitong Biyernes last week yung nadamay na. Ako po'y magpapaalam na muli ho para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Abay, i-like and follow nyo lamang ang aming mga social media pages. Yes, kabalen, make sure nakasubscribe ka sa ating YouTube channel. I-click mo na rin yung notification button para lagi kang updated dito sa mga kaganapan. Like and follow din ang iba't ibang social media pages ng RBC Media Group. Oo, hindi lang ho CLTV 36 News, CLTV 36 Official at syempre RW 95.1 FM ay live din ang mga iba't ibang mga programa, mga tugtugan at syempre mga ibang balita na dapat ding abangan. Yan mga kabalen, muli ho. Sa ngalan ho ng buong persa ng CLTV 36 News and Current Affairs, Justin Dizon po para sa News Stream. Happy weekend! Ingat ho tayong lahat. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama